summer late, may dasayaw nga gisisikati. Anang sasayaw hinibida nga pirmi, labi na kung makisik-isik. Ay hermana, anang umuna, dadarahabot nga ni kapitana, nanhipausan mga bisita, handadamuhan ni ragala. At tuna haladaw kita, napurok ang badis gapusa na, ang pipis paputka ang galatiro, kaupay-upayan pamustura. At tuna haladaw kita, napurok ang badis gapusa na, ang pipis paputka ang galatiro, kaupay-upayan pamustura. Kap manliwat sayaw nga luhi-luhi, aminudo o salampati, mga sarayaw ha summer late. Ang kuratsa bida nga pirmi, ang pirmana, ananuna, yung dadarahabot nga ni kapitana, nanhipausan mga bisita, handadamuhan ni ragala. At tuna haladaw kita, napurok ang padis kapusa na, ang pitis paputka ang galatiro, kaupay-upayan pamustura. At tuna haladaw kita, napurok ang padis kapusa na, ang pitis paputka ang galatiro, kaupay-upayan pamustura. Dako naman tayo sa pagbat at pasasalamat mga kasangkay. Of course, di mawawala yan, ano? Salamat kala Jason Calzado, Kuya Aden Mungkada, aka Papa Not. Ayan, ito po yung channel niya. You can visit his channel. Ang content ng channel niya, it's all about personal vlog at nakaka-inspire po yung mga content niya. Kaya naman po, visit niyo po yung channel niya at panoorin niyo po yung mga content niya. Ayun, salamat din kala River Alexander, Dariel Negra, Sher Vidal Saking, Rica Cachero, at syempre hindi mawawala ang pinakamamahal at mahal ko mga magulang. Ayan, ang nanay at tatay ko. Syempre mga kapatid ko, maraming salamat po sa inyo. Mag-ingat kayo palagi. Lagi niyo pong ingatan ang sarili niyo sa bawat hakbang na ginagawa niyo in our daily lives. Ayun. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mahal ko kayo and ingat. Hello, what's up mga kasangkay? This is your parang Jomar aka Omak. Para updated kayo sa mga videos ko, i-click lang yung icon na to, yung nasa baba para mag-subscribe. Salamat!